Good morning and good afternoon and good day everyone. Today is surprise natin si Shantall ng ating mahiwagang gift for her new journey. Mag-aaral lang po si Shantall. Surprise natin siya ng bag. Samahan niyo ako. Ha! Sige, go. Hi! Magbubuksan ulit tayo ng isa pa. Okay, meron tayo ngayong na-order mula sa Shopee. This is actually surprise. Hindi namin alam kung ano ang nasa loob. So, buksan mo na siya. Tingnan natin kung ano ang meron for today. Tingnan natin. So, ito, deliver ng JD Express. On time, ang bilis-bilis. So, kudos sa ating supplier kasi ang bilis-bilis po talaga niya na pag-deliver. So, like, mga 3 araw lang, nandito na siya. At napakamura lang niya ha. Napakamurang halaga. Mayroon ka na. Kung ano ang papakita natin. Ano ba ito? Hindi ko natitingnan. Bubunutin ko muna. Ha? Eto. Raffle draw. So, meron tayo. Ay! Okay, meron tayong bag. Bag. Wala kayong bag. So, itong bag, alam mo, napakaganda yung bag kasi nakita ko. Meron siyang 4 na lang. Buksan mo nga. Actually, very recommended. Yan natin. Ang tama sa akin. So, meron tayo. Yan lang din yung maganda. Actually, very lang yan. Parang kapag lumalabas ka lang, may darahang makeup. Yes! Tignan natin, meron kang pen sa loob. Hindi lang siya isang bag. Hindi, meron din siya. Okay, mas marami pang bag. So, meron tayo. Wallet. O, diba? May wallet tayo. Meron kang din. Small bag. Paano ba pwede natin? So, yung small bag niya, meron din sling. Ay, ito pala, meron din sling. So, 2-in-1 siya. Hindi lang siya isa. Yes. There's mga Meron pa pala, ito pa, meron pa. mga card holders. So, we have, ilang produkto meron tayo ito? 4. Meron tayo, ano to? Ay, hindi. May pa dito na naglag. Ito, ay 4 na. Kasi design ko sa akin. So, merong 4. So, we have 1, 2, 3, 4. So, murang-mura lang talaga siya. Pero, meron akong ng 4 na gamit. At ito ang surprise. Hindi ko siya agad. Mag-aaral na siya. Congratulations! So, ano masasabi mo sa akin? Subscribers na nagpadala. Thank you so much. Don't forget, please subscribe my YouTube channel, Ryan Bani.